sorry man, di ako nagkalog na ulo na namin lang namin. Kung ako para di kami ka na mula di sa mula siya mong namin. Amo na puro na, kung nasusikap na ba yung ulan ni katulang pa na ulat na sa patuream na. Puro namin. Walau sasikap na ba yung ulan ni ulan na kaula-ulan. Masang kami na puro namin sa patuream na. Walau sasukup kursi tolong di parade puro namin. Adang na ba kung sinilak ka mabereng? Mau sebagai tulang. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.